Sa panahon ngayong pabago-bago ang temperatura at sobrang init sa araw pero sa pahapon naman ay bigla ang uulan. Sa madaling araw naman malamig ang simoy ng hangin. Ito yung uri ng klima na madalas makapaghatid sa atin ng ubo, sipon, trangkaso at may kasamang pananakit ng katawan at sakit ng ulo. Kailangan natin ang home remedy dahil alam naman natin na sa ngayon ay punong-puno ang mga hospital at mahihirapan tayong magpa-admit. Mahihirapan tayong i-accommodate. Kaya kailangan po sa loob ng tahanan ay ready tayo kung paano natin lapatan ng kagamutan ng ating mga ganitong uri ng karamdaman. Bago po ako magpatuloy ay nais ko po na sana ay i-click po ninyo ang subscribe button upang masubaybayan ninyo ang iba pang mga video at pakiclick na rin po ang bell para updated po kayo sa pagpasok ng mga bagong video na ating ipinaglilingkod sa inyo. Sa loob ng ating tahanan ay sikapin po natin na maglaan ng mga babanggitin ko upang kahit papaano ay mayroon tayong kahandaan sakaling dapuan tayo ng nasabing mga karamdaman na sana nawa ay huwag naman kung luluubin lamang ng ating Panginoong Diyos. Ang unang-una po ay ang luya. Ang luya ay nagtataglay ng polyphenol o antioxidant na sagana din po ito sa vitamin B3 at B6, iron at potassium. Ang luya ay hindi na kailangang tanggalan ng balat dahil ito ay nagtataglay din ng kemikal na nagpapaluwag ng plema at nakakatanggal ng kati sa ating lalamunan. Ang sunod naman po na dapat na mayroon tayo sa loob ng tahanan ay ang lemon o kaya ay kalamansi. Ang lemon o kalamansi ay pangunahing halaman na nakagagamot po ng H1N1 o swine flu na naging laganap nitong nakaraang mga kapanahunan. Number 1 din itong panlaban sa common cold. At ito pong lemon ay nakagagamot din po yung siguro yung parang nabibingi kayo o parang may ingay sa tenga. Ang tawag po doon ay tinnitus. Na ito po ay nararamdaman ng mga may sipon o inuubo o kaya ay mainit ang temperatura. Ito po ay nakatutulong din sa problema sa sikmura, kidney problem, lung issue, liver and gallbladder problem. Ang mainit na lemonade ay nakapagpapaluwag ng plema at nakahahagod sa lalamunan upang tanggalin ang kati na nagdudulot ng dry cough. And then, ang sumunod naman po ay ang raw honey. Ang raw honey ay nagtataglay ng bee pollen na sagana sa amino acid, enzymes, mga bitamina at bioactive plant compound. Number 1 antibiotic ang raw honey. Hindi lamang yan, kundi may taglay din itong antioxidant at siksik sa sustansya na kailangan ng ating katawan. May kakayahan itong tanggalin ang makapit na plema sa lalamunan, pawiin ang bakterya na nagdudulot ng pangangati sa lalamunan. Mabisa po ito sa dry cough. Dagdag pa rin ay ang raw honey ay gamot din po sa insomnia. Kaya kapag ininom po ninyo ito sa gabi ay mga 30 minutes patuloy pa ay aantukin na kayo at kayo dadalhin ito sa isang mahimbing na pagtulog. Mag-ingat lamang po tayo dahil nagkalat ang adulterated o fake honey sa pamilihan. Mura lang po ang fake honey at yun ang pangunahing senyales na yun ay fake. Secondly, ang adulterated honey ay walang bee pollen kaya hindi mo sila makikitaan ng bubbles na umaakyat sa ibabaw. At ito rin ang dahilan kung bakit nagpe-pressurize ang honey sa loob ng bote na kapag binuksan mo ay para kang nagbukas ng soft drinks. May pressure. May tumatakas na bubbles paakyat. At dahil ang pasteurized honey ay hinaluan na ng asukal sa pagpapakulo para dumami, hindi na po ito nagtataglay ng mga nutrients na una nating nabanggit na tanging sa raw honey lamang natin matatagpuan. Kaya't ito po ang tunay na itsura ng honey katulad ng makikita ninyo na itinuturo ko meron pong bubble sa itaas. Ito naman po ang itsura ng fake o adulterated.
Malinis, walang bula, sobra ang tamis at walang epekto sa lalamunan kapag iniinom. So, paano ba ihanda ang mga sumusunod upang magsilbing kagamutan? Paghahanda po ng salabat o limonada, hugasan ng luya, huwag tatalupan, pakuluan. Hiwain ang kalamansi o lemon at ipiga sa isang tasa o ng mainit na salabat. Inumin habang mainit. 5 times daily or as needed po. Inumin habang mainit at yung init po nito ang nakatatanggal, nakapagtutulak ng bakterya pababa sa ating sikmura at ito ay diretso ng matutunaw. Paghahanda naman po ng pangmumog o yung gargle. Magpakulo ng tubig. Ilagay sa tasa at lagyan ng kaunting asin. Imumog habang maligamgam o yung init na kayang tiisin. Mas mainit ay mas mabuti. 5 times daily or as needed. Paghahanda naman po ng pangsuob o yung steam bath. Magpakulo ng tubig na may dahon ng kalamansi, dalandan o suha, whichever is available na citrus leaves. Pwede ring haluan ng dahon ng oregano kung mayroon kayong oregano. At magsusuob, magi-steam bath po kayo 5 times daily or until the steam is available ay sige lang po tayo ng pagsinghot, paglanghap sapagkat yung steam na ito ay nakapagluluwag ng plema at siya yung humahagod sa ating lalamunan at sa ating dibdib upang magluwag ang ating pakiramdam. Ang sumunod naman po ay ang itsura o kung paano po tayo magsusuob ay kumuha po tayo ng kumot and then tayo po ay pumasok doon sa nag-i-steam o yung umaaso na ating inihanda na formula at singhot-singhutin natin. Ayan, nakikita po ninyo sa ating picture na medyo yuyuko tayo at sisinghot-singhutin natin. Pwede naman po nating ipatong yun sa lamesa at sa lamesa po natin singhutin. Mga isang talampakan po ang layo para mas masaga po nating mabuti ang yung aso na ini-emit ng ating formula na ginagamit. Sunod naman po ay ang pag-inom ng raw honey. Maghanda ng maliit na basong may sukatan. Maglagay po ng mga 15 to 20 ml ng honey sa baso o kutsara. Drink whenever cough attack. Ang bee pollen ay humahagod sa ating lalamunan, pinaluluwag ang bakterya at hinahatak nitong bababa sa sikmura. Nakokontrol nito ang tuyong ubo na nagpapahirap sa pasyente. Maghanda ng mga masusustansyang pagkain katulad ng malunggay, ihalo sa munggo o iba pang lutuin tulad ng tinola at iba pang mga gulay na nilalagyan ng malunggay. Ang labanos naman po ay napakahusay din. Gawin po natin itong ensalada at ito'y hahaluan ng kamatis, bawang, sibuyas at luya na kung saan ay kilala ang mga ito na nagtataglay ng antibiotic. Then, sa panahon po ng gamutan ay iwasan po natin ang mga sobrang matatamis at malalamig na pagkain sapagkat hindi po ito kahit kailan nakatutulong sa ating kalusugan. Sundin po ang mga nabanggit upang tayo ay manumbalik sa ating kalusugan. Maraming salamat po sa inyo at ako po ay tumitiwala na ang pananalig po natin sa Diyos kasama yung positive mental attitude ay makapagbibigay sa atin ng iba yung kalusugan. Hindi tayo pababayaan ng Diyos, panatilihin lamang po natin ang pagsunod sa wastong pagkain, pag-ehersisyo, tamang tulog, at tiyak ang Panginoon ay sumasa atin at magbibigay sa atin ng iba yung kalusugan. Maraming salamat po. Isa pong malusog na buhay sa inyong lahat.